Hi, ako si John Ward Boris. Sa salidang gugmang puhunan, ang akong role at toy. Bugoy yung punos pero di ko bugoy. Pero ako'y sigbadlong nila, kay sila ang bugoy. Hey mga friends, na ako na sa Siraw. At tangi mo ninyo sa Bisaya United Talents. Like, subscribe, and share. Sus! Malas! Uy, ayaw ng awa! Malas! Che! Maigo, day! Sim ka warumara na! Igo ko! Putol yung pagkamigo na to! Uy! Nga na kayo, gisapot ka? Sorry ma'am. Di ko bastos ma'am, parang Jubin. Jovin? Ma'am, kung na mga taong bastos nga pareha niya, nasa mga taong butan nga pareha na ako. Ako may basaylo sa ilang mga sa, ma'am. Saylua sila. Kaya wala sila masayod sa ilang gibuhat. I got rhythm in my pocket, a place where I can stand, the line to move away